para sa mga ama. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan, nilikha ng langit at lupa. Noong iyong ipinagkaloob sa amin ang iyong bugtong na anak na si Hesukristo upang maging aming manunubos, niloob mong ipagkatiwala siya sa pangangalaga ni San Jose bilang kanyang ama dito sa lupa. Hinihiling naming iyo pong basbasan ang lahat ng mga ama ngayong ipinagdiriwang namin ang natatanging araw para sa kanila. Pagkalooban mo po sila ng lakas buhat sa iyong banal na espiritu upang kanilang mahalin ng may katapatan at pagmamahal ang kanilang asawa, upang kanilang maitaguyod ng may pagtatiyaga ang kanilang mga pamilya, at upang sila ay maging huwara ng mabuting pamumuhay bilang mga Kristiyano. Amin ding inaalala ang lahat ng mga amang naghahanap buhay sa labas ng bansa upang kanilang matustusan ang mga pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang pamilya. Manatili nawa silang tapat sa iyong mga kautusan. Manatili nawa silang tapat sa kanilang mga sinumpaang pananagutan sa sakramento ng kasal, at iadya mo po sila sa anumang uri ng sakuna at karamdaman sa pangangatawan. O Panginoong Diyos, nilikha at namamahala ng buhay ng tao, pagpalain at basbasan mo nawa ang lahat ng kalalakihang tumanggap ng kagalakan at karangalan na maging ama. Tanggapin mo ang aming pasasalamat at dinggin mo nawa ang aming mga panalangin para sa kanilang kapakanan. Ipagtanggol mo nawa mula sa lahat ng masama at sakuna ang lahat ng mga ama, pati na rin ang kanilang mga anak at pamilya. Patnubayan mo nawa sila sa kanilang buhay sa araw-araw at naway maging huwaran sila sa kanilang pamilya at lipunan. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pamamagitan ni Hesukristo ang aming Panginoon. Amen. San Jose, tumayong ama ni Jesus sa lupa, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.